Hello mga guys, welcome back to my channel. Mga guys, meron tayong ano rito. Meron tayong troubleshoot dito na yan, merad. Ang gagawin natin dito mga guys, kasi dito ito palyado. Ang palyo nito mga guys, number 1. Ganito lang po niya yung gagawin natin dito. Yan. Tatanggalin natin yung ano, yung gis na to, saka ito. Subukan natin magpalitin. Ngayon, kung ganun pa rin, itest natin ito. Ito mga guys, ano ito, abangan nyo bukas. Gawin natin actual. I-explain lang muna natin pang samantala. Kasi short video ito mga guys. Halimbawa po, palyado, dapat po itong number 1. Kung inangat nyo po ito, dapat, di ba po palyado? Kung inangat nyo po yan, tapos lalong pumalag, ibig sabihin po, gumagana. Tapos kung inangat nyo itong number 2, yung palag niya na palyado, hindi nagbabago. Ito ang ano, check natin. Pwede nating pagpalitin muna. Ngayon mga guys, kung hindi lumipat, check natin yung spark plug, pagpalitin natin. Pero kung hindi pa rin lumipat, itest natin yung ano, itong pagpalitin natin itong injector, ilagay. Kung hindi pa rin lumipat mga guys, gamitan natin ng compression test. Tapos ang paggamit ng compression test mga guys, dalawang klase po niyan, tuyo at saka basa ng langis. Yung wet and dry ang tinatawag. Yan. Ganito yung mga guys, halimbawa po, lagyan natin ng mattress natin dito kung alin ang singaw. Kung linagyan natin ng langis, tapos tumaas yung compression niya, ibig sabihin mga guys, ang problema pwedeng piston ring o kaya liner. Pero kung hindi nagbago, konting-konti lang yung nagbago na naglagay tayo ng langis, pwede yung balbula mga guys, singaw, pwedeng biyak o bungi. Ito mga guys, sabi ko nga po, pagkwentuhan natin saglit kasi po ang daming bago natin hatulan ito ng general overhaul. Kasi ito mga guys, bagong customer natin to. Galing ito po sa ano, sa binahay nila sa La Union. Iginapang nila dito na ang gumagana po 2 silindro lang, kasi 3 cylinder po ito, Mirage G4. Anong dinala dito, na-check natin na palyado itong number 1. Kaya abangan nyo mga guys, yun lang ano natin dito, step by step tayo rito. Titignan natin bukas yung ano, yung actual, kasi ganito po yun. Ulitin natin. Halimbawa, baliktarin natin. Kung ito walang react, kasi halimbawa po umaandar na pumapalya, tapos inangat nyo po siya, hindi nagbago, ang gawin natin mga guys, ito pagpalitin natin. Ngayon kung ganun pa rin na hindi naman po nagbago uli, mag-check tayo ng wire ng ano, ng injector. Baka po pwedeng yung wire niya pwedeng may putol. Pero kung ano naman mga guys, okay naman yung ano, yung wire niya, yung injector, pagpalitin natin. Kung okay naman, walang problema sa injector, yan, last, gamitan natin ng compression test. Yan, ulitin natin mga guys ha. Ang pagtetest mo ng compression test mga guys, wet and dry. Kung sinabi natin na wet po niyan, lagyan natin ng langis, kahit ano lang po, mga 2 spoon o kaya 2 kutsara. Tapos kung nagbago yung ano, yung compression, pwede ang sira mga guys, piston ring. Tapos kung hindi nagbago, pwedeng tukod ang balbula o may singaw o tawag dito, may biyak. Kasi mga guys, sa BIOS na subukan na natin yan. Ulitin natin ha, para na lang po ito, short video para sa mga baguhan po ito, para kung meron kayong customer po na ganito, kung wala kayong compression test, magkano lang naman po ito, bili na lang po kayo. Ganun lang po, para iwas po yung ano, yung both side po ito, iwas yung disgrasya, iwas yung ano, yung gastos ng customer,
iwas din yung ano natin, yung pagkasira natin sa customer. Yan. Kaya sinasabi ko ito mga guys kasi sa tagalan natin nagmamekanik, ang dami nagre-reklamo, pero hindi natin maiwasan po yan. Ganun talaga. May mga, sabi nga po may mga mekanikong mangkanor, pero ako hindi ko tinatanggi si mangkanor. Minsan mga guys, mangkanor tayo, yung mga discarding, tamang diskarte, hindi yung pwede na yan. Hindi pwede o yan, dapat pwede yan. Hindi, huwag natin lagyan ng pwede na yan. Yan po kasi yung mga tirada ni mangkanor minsan, yung sabi na pwede na yan. Mamaya pinakita, pinagawa sa iba, sabihin ng gumawa na ko, tinira ito ni mangkanor. Wala tayong magawa doon. Ayan mga guys, abangan nyo tomorrow. Gawin natin yung yung actual na gamit ng compression test. Unahin natin mga guys, pagpalitin natin yung ignition coil. Kung hindi nagka-problema yung spark plug, pagpalitin natin. Kung hindi pa rin lumipat, check natin yung kuryente ng injector. Kung meron naman, pagpalitin natin yung injector. Ngayon, kung hindi pa rin lumipat, pinakalas mga guys, ito na. Pero naman, short method, halimbawa po, para hindi natin magtatanggal ng ng wire, diretso na lang tayo. Halimbawa, umandar, pagpalitin natin, ayaw umandar. Pagpalitin natin yung spark plug, ayaw pa rin mag-react, wala pa rin respond. Tanggalin yung spark plug. Kung dito nakita agad, hindi natin nagkalas nito. Pero kung balik rin natin mga guys, kung halimbawa po, yung sinabi ko na direct to the point, tanggalin natin yan, gamitan ng compression test. Maganda naman yung yung compression niya. Yun, sana natin gagamitan ng mano-mano. Ng sunod-sunod na troubleshoot. Yun, pagpalitin natin yung yung ignition coil, pagpalitin natin yung spark plug, i-check natin yung wire, check din natin yung injector. Kung ganun pa rin, ay ibig sabihin mga guys, walang problema kasi walang walang nakitang problema Dito na naman tayo nalilito kayo sa mga sabi ko na ganoon lang po mga guys. Kung short kasi mga guys, napakadali. Kung halimbawa po, ulitin natin, kung binunot nyo ito na pumapalya, hindi nag-react, pagpalitin yung ignition coil muna. Ngayon, kung hindi lumipat, tanggalin yung spark plug. Wala tayong ilaw. Tanggalin nyo yung spark plug, pabulan lang tayo. Kung tanggalin nyo yung spark plug, ginamitan nyo ng compression test, kung nagbago, lagyan nyo ng langis. Kung hindi pa rin nagbago, kung nagbago yung kung halimbawa tinanggal natin yung naluto na tayo, wala lang ilaw. Kung hindi nagbabago ito, compression test ang gagamitan natin ito. Kung nilagyan natin ng langis, hindi nagbago, valve lang problema. Pero kung nagbago, piston ring. Okay, don't forget to subscribe, like and share. Maraming salamat.